Isa pong pinagpalang umaga sa bawat isa sa inyo, mga minamahal na mga kapatid at mga kaibigan. Purihin po ang Panginoon sa ganitong pagkakataon ng ating worship. Wow, the singing is so powerful. Not only that, uh, I'm sure it has been acceptable to God. Bawat isa sa atin ay talagang lalong sumigla sa ating pagpupuri sa ating Panginoon. Salamat worship team. At gustong gusto ko talaga yung pang yung isang kanta natin sa Tagalog, Mahal na Mahal Kita. Ano yan? Panginoon. Ano yan? Kailan may di kita yung pagpapalit sapagkat sa piling mo'y langit. Really? <laughs> Tayo po yung nagpapasalamat sa Diyos dahil sa pagpapala ng ating mga services nung Sunday, pati yung special event natin nung hapon. Purihin po ang Panginoon, we celebrate the fact na this is Love Month. Inaalala natin kung anong ibig sabihin ng pag-ibig, kung anong pag-ibig ng Diyos, kung anong pag-ibig natin sa isa't isa. Sa message po last Sunday na i-review natin ngayon, ay tinignan natin yung kagilagilalas na pag ng Diyos sa atin. Ma'am. Siguro talagang i-reserve natin yung dyan yung salitang awesome. Di ba? Na talagang kung iisipin mo lamang talagang itong pwedeng magbigay ng kasiyahan sa ating bawat puso. Ngayon titingnan natin muli ang isang side nito as we review the previous one, titingnan natin ang isang side nito. In the meantime, nice kong basahin po natin muli ang Matthew 22, 37 And thirty-eight. Nice, kung bawat Jesus replied, "You must love the Lord your God with all your heart, all your soul, and all your mind. This is the first and the greatest commandment." tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, mangusap po kayo sa amin. Makikinig kami. Tatanggapin namin ito ng may kababaang kalooban. Bigyan mo kami ng active na pag-iisip at pangangatawan. Niling po namin ang iyong Holy Spirit ang lalong magpaliwanag nito sa amin. Bigyan mo kami ng uhaw na puso at kaluluwa para sa mga bagay na gusto mong ituro sa amin. At sa lahat ng inyong gagawin, maging maingat po kami sa pagbabalik sa inyo ng lahat ng karangalan at kaluwalatian Sa pangalan ni Jesus itong aming dalangin, lahat ay sumigaw ng malakas na Amen and Amen. Please take your seats. You must love the Lord your God with all your heart. Ibigin mo ang Panginoong Diyos mo ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip. Ito'y tugon ng ating Panginoong Yesus sa question ng isang lawyer, which is the greatest commandment. Tapos sabi ng Panginoong Yesus, Tinignan niya ang lahat ng katuruan ng Biblia sa Old Testament, Genesis hanggang Malakay. Sinamarize niya ang unang bahagi, ibigin mo ang iyong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, at buong pag-iisip. No wonder napili yun ng ating worship team na awitin. Powerful singing and powerful songs. Sabi bakit naman ganun kataas ang demand? Naibigin ko ang ating Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip. Sa ibang mga talata, dinagdag yung buong lakas. Siguro masasagot natin yon kung titignan natin, i-divide natin yung sa dalawang question ukol sa pag ng Diyos. Okay? First question is, ang Diyos ang nagtatanong dito. Ang Diyos ang nagtatanong. God to you, how do I love you? Sinasabi ng Panginoon sa bawat isa sa atin, tinatanong niya tayo, gaano ba kita kamahal? gaano kita kamahal. Paulit-ulit sinasabi ng ating Panginoon sa kanyang salita na mahal niya tayo, mahal niyang bawat isa, mahal kanya, mahal kanya, niya, ikaw at ikaw at ikaw, tsaka ako. And I'm hoping na samantalang nire-review natin ito, yung expression na God loves you ay magkaroon ng bagong kahulugan. Sabihin nga, sabihin nyo muli, mahal ka ng Diyos, kapatid. So, tingnan po natin sa, with a slight modification, at gaano ba tayo kumahal ng Diyos? Sabi natin nung una, God says, I love you as much as I love anyone who has ever lived on this planet. Ang sinasabi ng Diyos, gaano kita mahal, kamahal, sabi niya, mahal kita. Katulad ng pagmamahal ko sa sino mang taong nabuhay sa planeta ito. Ang love ni Lord para sa iyo ay the same sa love niya sa lahat ng tao na nabuhay sa mundong ito. Can you declare this once more? God loves me as much as He loves anyone who has ever lived. One, to three, declare. God loves me as much as He loves anyone who has ever lived. Mahal ako ng Diyos. Katulad ng pagmamahal Niya sa sino mang taong nabuhay sa mundong ibabaw. Remember this famous verse, For God so loved the world. Pagka sinabing world, lahat ng tao. Hindi lang yung mga pinili. God so loved everyone. At anong ginawa niya? Because He loves everyone, He gave His Son for everyone. And whoever, kahit sinong sa kanya manampalataya, sila hindi mapapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So let me read again what we said last time. God's love for everyone is the same. He loves us equally. God loves you as much as He loved Moses, David, Daniel, Peter, John, Paul, and Billy Graham, and epstein and Noel Pantoja. And Pastor Elda and Pastor Aya, Tos, and Doc Joy. Isama mo na kami doon. Kasi kung minsan may kaisipan tayo na sapagat itong mga taong ito'y ang babuti, ang babahit, matatapat, masigit ang pagmamahal ni Lord sa kanila kaysa sa akin. Di ba? Yun po isang pagkakamali. Yun ay isang pagkakamali. God loves you as much as He loves the most faithful missionary, pastor, leader, and martyr in the world. Kung iniisip mong mahal ng Panginoon yung napakatapat na mga misyonero na umahayo sa iba't dako ng sanglibutan para ipangaral ang mabuting balita. Kung iniisip mong mahal ng Panginoon yung pastor na yan sapagat siya ay napakatapat sa ating Panginoon o isang taong ibinigay ang kanyang buhay at namatay para sa mabuting balita. Yes, God loves that person. Pero itong totoo, kung anong pagmamahal ni Lord sa mga taong yun, ganon din ang kanyang pagmamahal sa iyo. Sige nga, sambahin natin ang Panginoon sa palakpak natin. At ito pang matindi na ito lagi ng ating mga leader. Sabi po ni St. Augustine, God loves each of us as if there were only one of us. Mahal ng Panginoon. Paano ko ba tinagalog yan? Mahal ng Panginoon. Ang love ni Lord para sa iyo parang ikaw lamang ang tao sa mundo. Okay? Ano pa? In other words, it is not divided among the billions, 8 billion people in the world. 8 billion na po tayo last year, di ba? And it will get a piece of that love. Para bagang kumisa natingin natin ay isang malaking pie or pizza at dinivide sa sampu, bawat isa sa atin, hating kapatid, nakakuha ng isa isa-isang slice. Ang problema, dahil marami tayo, 8 billion, kukunti na lang natatanggap natin. Bawat isa, no. Hindi po ganun ang pag ng ating Panginoon each one of us gets the fullness of God's love. Bawat isa sa atin, ang kabuuan ng pag ng Diyos ay matatanggap natin. Na pag sinabi ni Lord sa iyo, mahal kita, iniibig kita, I love you, it is the fullness and the full presence of God. Parang kayo lang dalawa ang nasa mundong ito. Sabi niyo, Pastor, how can that be? Eh, huwag na mo nang itanong yun. He is God. Pwede niyang gawin yon, Di ba? Nung nakarang meeting, marami pong leaders namin ang nagsabi ng, Yeah, grabe. Ang pagmamahal pa niya kay pala kay Peter, kay John, kay Daniel, kay Joseph, kay Moses, ay katulad din ang pagmamahal niya sa akin. They found that parang dagdag na revelation. At dahil masyadong malalim ang dating noon at malakas ang dating noon sa kanila, hindi nila ganong na-highlight ang pangalawa nating sinabi. Gaano kita kamahal? Ang sabi ni Lord. Ang sagot niya, I love you as much as I love my son Jesus. Mahal kita kung gaano ko kamahal ang aking bugtong na anak na si Jesus. And I'm praying that each one of us will begin to think about this at ipaunawa sa atin ng Holy Spirit ito na mahal ako ni God, kagaya ng kanyang pagmamahal sa kanyang bugto na anak? Siguro kung wala tayong verse na pinagbabatayan nito, baka i-dismiss lang natin sa sabihin naman, hindi naman siguro. Ibang level naman siguro. Ang problema, ang Panginoong Yesus mismo nagsabi nito sa kanyang dalangin, sa kanyang amay. Sa so John 17.23, and I put it in different translation nang malaman ng buong sanglibutan na ako yung si that you sent me, that you love them, kanya mga disciples, as much as you love me. Sa ibang translations of the message, ganitong pagkasabi. That you've sent me and love them in the same way you have loved me. At sa lingway ng langit, ganitong pagkakasalim. Nabalitaan na ba ninyo ng salita sa langit ay eh, Tagalog? Sabi ng mga Bisaya, hindi pastor, Bisaya ang salita sa langit eh. Whatever. Ako'y nasa kanila, nasa akin upang lubusan silang maging isa. Dahil dito malalaman ng sanglibutan na isinugo mo ako at sila'y minamahal mo. Katulad ng pagmamahal mo sa akin. the Father loves you and me as much as He loves His one and only eternal, perfect, sinless Son, Jesus Christ. Sino po sa inyong naniniwala ng ating Diyos sa may iniibig niya ang kanyang buktong na anak na si Jesus at ang pag-ibig niya rito ay kompleto, perfecto at puspos. Nang ibig sabihin ang pag-ibig ng Diyos kay Jesus Kristo ay walang pwedeng Masyadong complete na to, complete na to. Wala ka nang pwedeng idagdag, wala ka nang pwedeng ibawas. How many of you believe that that God's love for his son is perfect, complete and full? Nothing you can add to it, nothing you can deduct from it. You believe that? Of course naman, di ba? Then the next question is, do you believe that God's love for you is perfect, complete and full? It means wala kang pwedeng idagdag sa pagibig ng Diyos sa iyo at wala ka rin pwedeng ibawas. Ito'y laging kompleto. At madalas po nating sabihin, maging sa mga awit, ang ganitong expression, sabi, there is nothing you can do to make Him love you more and nothing you have done to make Him love you less. Wala kang pwedeng gawin para maragdagan ang pagibig ng Diyos sa iyo. At wala kang nagawa na hindi mabuti para mabawasan ang pagibig ng Diyos sa iyo. Because God loves you perfectly, completely, and fully in the same way that He loves His Son, Jesus Christ. Hallelujah. No wonder, itinalangin ni Apostol Pablo na lalo nating malirip maunawaan ito. And may you have the power to understand. Kapatid, yung mga ganong katuruan, hindi natin lubos na maunawaan yun eh. Kaya Paul is praying, may you have the power to understand. Sabihin nga ninyo, power to understand. As all God's people should. Alin ang dapat nating ma maunawaan sa kapangyarihan ng Diyos? Kung gaano ka lawak, gaano ka haba, gaano ka taas, at gaano ka lalim ang pag ng Diyos sa iyo. And the song that we have sung, I think expresses that more deeply. mas malakas pa sa bagyo sa dagat, mas mataas pa sa sanglibutan. May you experience the love of Christ, though it is too great to understand fully. Yes, I was praying about it, God. Tulungan mo po akong lalo kong maunawaan ang pagkaano kadakila ang pag-ibig mo sa akin araw-araw. The fact that He loves Jesus and that He loves me in the same way that He loves Jesus, that's too much for us. Pero yun ang totoo eh. And then, how do I love you? Ang sagot ng Panginoon, I love you so much, that's why I gave my life for you. Sobra-sobrang mahal kita. Kaya binigay ko buhay ko para sa iyo. Kahit sa mga kaibigan mong bababayit sa pamilya mo, meron na bang nagbigay ng buhay nila sa'yo? Magkakapatid nga eh, kung minsan eh, nag-aaway pa, di ba? mag nga eh. O sa mga binata dalaga, nabagalang mag-asawa. Iisipin nyo, langit yon. Wait after one month. Okay? Ganito, 1 John 4. Pinakita ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin sa magitan ng pagbibigay ng kanyang bugto na anak sa sanglibutan para tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan sa pamagitan niya. And then it dinugtong pa sa verse 10, this is real love. Sabihin nga niyo, real love. Not that we love God, but that He loved us and sent His Son a sacrifice to take away our sins. Ito ang pag-ibig. Ito ang tunay na pag -ibig. Hindi sapagat iniibig natin ng Diyos, kundi sapagat iniibig niya tayo at ibinigay niya ang kanyang bugtong nanak upang magdusa, mamatay para sa ating kasalanan. Sinasabi ng Panginoon sa iyo kung nagtatanong ka, Lord, gaano mo ako kamahal? Sasabihin niya sa iyo, gaano kita kamahal? Ganito, namatay ako para sa iyo. Mga kaibigan, dalangin kong uminom ka sa katotohanan ito. Iturong mo ito para parang isang isang walang hanggang batis or spring na you drink from it every day. God loves me, God loves me, God loves me. And for all eternity, for 100 years, a thousand years, a million years or so, hindi mo talaga lubos na maunawaan ito. But I'm praying that you will always find your fulfillment and completeness in the fact that God loves you. No wonder. 30 years pagkatapos makilala ni John, the beloved ng ating Panginoong Yesus, hindi pa rin siya makamove on from this love. Kaya nung isipin niya muli ito, ang sabi niya sa 1 John 3, sabi niya ganon, So, see how very much our Father loves us? For He calls us His children. Tingnan niyo, ang wala sa mundong pag-ibig na to, hindi lang ka lang niya inibig, hindi ka lang niya ginawang, hindi ka lang niya, hindi lang siya namatay para sa iyo, kundi tinawag ka pa niya anak ng Diyos. Lahat nga ng anak ng Diyos, na alam nilang mahal sila ng Diyos, sumigaw ng amen at pumalakpak, amen. amen. Only the love of God can satisfy your soul. Only the love of God can complete the need of your heart. Hindi ang jowa mo. Hindi ang misis mo. Hindi ang mister mo. However important this may be, find your completeness and fullness and satisfaction in the fact that God loves you in an indescribable way. Second question from God. God is asking you, how do you love me? Kanina sabi ng Panginoon, gaano kita kamahal at tinugon niya yon. At ngayon, tinatanong naman niya tayo, gaano mo ako kamahal? Sino sa inyong magsasabing nagmamahal sa Panginoon? na totoo yung ginawit nating mahal na mahal kita. Never mind. mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita'y pagpapalit? Maniwala ako sa'yo. <laughs> Sapagkat sa piling mo'y langit. Talaga? Hindi ba sa kama ang langit? Di ba ang sarap matulog pag umaambun at malamig? Di Di ba? How do you love me? Balikan natin yung verse na binasa natin kanina. Jesus replied, You must love the Lord your God with all your heart, all your soul, and all your mind. Ibigin mo ang iyong Panginoong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, at buong kaisipan. How do you love God? Sabi ng Panginoon, with everything you are and with everything you have. Sa so John 14.15, in-amplify ito ng ating Panginoong Yesus. Sabi ng ating Panginoong Yesus, If you love me, obey my commandments. Ito mga kapatid, ang siguradong tunay at totoong test ng ating pag -ibig. The one sure and clear test of our love for God is our obedience to God. Gusto mong malaman gaano mo kamahalan Diyos? You must pass the test of obedience. Okay. You love me. Obey my commandments. Tingnan natin ngayon. Kung maawit pa natin ng bong siglang mahal na mahal kita Panginoon, okay? Number one, and in test of obedience, we obey the Lord even when it is difficult. tayo susunod sa Panginoon kahit mahirap. Nang ibig sabihin ng mahirap, hindi madali, siyempre. The meaning of difficult is not easy. It is challenging. Ano kung daming utos ng Panginoon? Mahirap sundin eh. In fact, ayaw nating sundin. Simple lang. Alimbawa, na mga utos ng Panginoon na maayaw nating sundin. Love your enemies. Nyak. Yeah. Hindi mo nga maibig yung hindi mo kaaway eh. Enemies pa. Ano sa palagay mo, Sister Oakley? Ano sa palagay mo, Sister Telma? Di ba mahirap ito? Love your enemies. Ay, ginoo. <laughs> oh my Lord. <laughs> Di ba? Bless those who persecute you. Grabe naman si Lord. Nung handa ka ng gumanti at magsalita sa nagmura sa iyo at gusto mo nang pakawalan yung matagal mo nang pinipigilan na mura, sasabihin niya, bless those who persecute you. Remember, sabi ni Jesus, if you love me, obey my commandments. O ano pa yung mahirap niya sundin na utos niya sa atin pag may nagkasala sa iyo, Puntaan mo siya. Baka ba, ba, ba Lord, Lord naman? Siya na nga nagkasala. Ako bang pupunta? Sobrang na to. Obey Him even when it is difficult. Forgive those who sinned against you. Teka, teka muna. Give your tithe regularly. Oops! Oops! Give generously and cheerfully. Even when you are poor. Katulad ng Macedonian churches. Number two, we obey the Lord even if it is inconvenient. Tayo susunod sa Panginoon kahit laban sa ating comfort zone. Sa may inconvenient tayo. Kahit ito'y Uncomfortable. Doon ka sa cell group mo, sa Bible study mo. Kahit umuulan. At matindi ang traffic. Yung iba sa inyo, walang traffic na pupuntahan, dadaanan. Ang traffic lang sa bahay ng maraming trabaho ang hindi mo maiwan. <laughs> kahit ikaw ay natulog ng late sa gabi sa dami mong iniisip at problema. Kahit nahirapan kang magising sa umaga. Kahit ka give up mo yung favorite mong gawain at hobby. What is inconvenient and uncomfortable to you? Ano ba yung nasa comfort zone mo? Ang sabi ng Panginoon, sumunod ka sa akin, kahit labas na sa yung comfort zone. Tutuloy po ba tayo o? Uwi na tayo. Number three, we obey the Lord even when it is against our interest. Susunod tayo sa kanyang sinasabit, pinag-uutos, kahit ito'y laban, parang hindi tayo magkikinabang, parang malulugi pa tayo. Pabihira, may tindahan ka, ang lakas-lakas sa -lakas Sunday, tapos mag-close ka para lang makapag-worship. Buti na dalawang service sa Zion, di ba? Pwede kang umabol sa second. Kahit nga late eh, pwede pang tanggapin, di ba? Hindi naman tayo nagsasara ng pinto, katulad ng igles, ng ibang grupo. Gusto nyo gawin nating tatlo para lang ma-accommodate ang lahat ng nagahan buhay? Kung kailangan manindigan ka para sa ating Panginoon, susukul sa ibang mga isyo, at kayo magdidesisyon In the process sa iyong desisyon, ibibreak ka ng iyong jowa. Para kay Lord, kang matalo. O anda kang magmukhang talo. Sapagat wala naman talagang natalo pag sumunod ka kay Lord, di ba? Amen. We obey the Lord even when it is dangerous. Hala ko na, ah, halos ayoko nang dugtong ito eh. Kaya lang, sa Pilipinas kasi, hindi banging ang mananampalataya, nagiging status symbol pa nga eh. So pagka up ka sa mga sikat na mga artista at mga sikat na tao, pag nalaman mong ba, si Gary Valenciano pala, disciple ng Panginoon? Saan ba nagcha-church? Si Brother Gary. Ay, biglang naging brother, ha? Pero sa ibang mga lugar na pinag-uusig ang pagiging kristyano, ang paninindigan mo ay nangahulugan na mawawalan ka ng trabaho. We love Him. We obey Him even if it is costly and risky and dangerous. How do we love the Lord? by our obedience. More specifically, meron pong nagsulat ng different tests of love in a practical way. Pwede pong i-apply sa mag-asawa, sa mag, sa mag -jowa, pero higit sa lahat, ina-apply natin sa umagang ito sa Panginoon. Some tests of love. Tingnan mo kung gaano mo kamahal si Lord. When you love someone, you want to make him or her the central focus of your life. you love the Lord, gusto mo siyang maging sentro ng iyong buhay. Yun po sinabi niya sa atin kanina, di ba? Sa verse nating na binasa, you must love the Lord with all your heart, all your soul, all your mind. Walang iniiwan. Sa Exodus 20, yung Ten Commandments, sinimula niya sa ganito eh. Ako ang Panginoong Diyos mo na nagligtas sa inyo mula sa Egypt mula sa pagkaalipin. Tapos sabi niya, hindi ka pwedeng magkaroon ng ibang Diyos li liban sa akin. Tapos si dinugtong pa niya na tinanggal sa ibang mga Ten Commandments ng Catholic Church, huwag kang gagawa ng anumang image, rebulto, idol, of an image, anything na kawangis ng langit at nang nasa lupa at nasa dagat. Huwag kang gagawa, ano pang idinugtong, hindi na makagumuha, Lord. Huwag kang yuyuko, ayun. Pasok pa rin, ano? Huwag kang yuyuko, o sasamba sa kanila. Sapagat akong Panginoong Diyos mo ay mapanibughuin, siloso ako. Hindi ko kailanman paihintulutan na magkaroon ka ng ibang affection sa ibang Diyos-Diyosan. When you love the Lord, you want to make Him the central focus of your life. Number two, test two. When you love someone, you want to trust Him 100%. Pagmahal mo ang Panginoon, pagtitiwalaan mo siya ng buong-buo, kompleto, full, 100%. Sa yun ang sinasabi ng Biblia. Love believes all things, di ba sa 1 Corinthians 13? Alam nyo, pag kinakasal ka na, challenge ka talaga eh. Kung maibigay lang natin ng ganitong pangako sa ating Panginoon, nako talagang maraming magiging tunay ng mga disciple. Anong tinatanong ng pastoral? Limbawa, pagkakasal na sila at magbibigay ng kanilang vow? Sabi, the woman you now hold will be your wife in the sight of God and man This is not only the fulfillment of a dream, it is also a great privilege and a solemn responsibility. Tapos ang tanong, do you take Leia to be your wedded wife? Yun po ang tanong ko kay Marky noon. To live together after God's ordinance in the holy state of matrimony, will you love her comfort her, honor and keep her in whatever the circumstance of life might be, forsaking all others and devoting yourself to her as long as you live? Honor and keep her, forsaking all others? Tapos pag sabi natin sa ating vow, anong sabi natin sa vow natin? Ito pong standard vow na sinulat ko noon. Maghahawakan sila ng kamay bago ibibigay ang sing-sing. I praise and thank God for giving you to me. As the woman, I now take as my wedded wife. Before God, I pledge, ako'y nangangako, ang aking buhay, ang aking pag-ibig, na from this day forward, for better or for worse. Yung ibang mga lalaki, gusto nilang baguhin ito. For better, akin ang better sa iyong worse. Di ba? For richer or for poorer, in sickness and in health, I will love you and I will cherish you till death do us part. you entrust your life 100%. When you love someone, you want to please him. Gusto mong masiyahan siya, gusto mong gumbitin siya. Gusto mong mag-rejoice siya sa iyong ginagawa. Pagkalimba, bibilihan mo siya ng regalo. Ano kaya ang ano kaya ang ano kaya ang bag ang gusto niya? Ano kaya ang sapatos ang gusto niya? Ano kaya ang gusto kayang yung perfume na to? Pag natanggap niya ito, matutuwa siya. If you love the Lord, you want to please and honor the Lord, di ba? Di ba alam natin in everything we do, kailangan maparangalan natin siya. And number four, when you love someone, you want to spend time with Him. Pag mahal mo ang Panginoon, gustong gusto mong mag-spend ng time kasama siya sapagkat sa piling niya'y langit. Di ba? Hindi ba sa inyo, pag pumupunta kayo sa church, parang hindi langit ang piling ng Panginoon. Parang mapait. Di ba? Parang pilit. Nang ibig sabihin, you give him quantity time and quality time. Sobra ba sa'yo ang 20 minutes in the morning? And on Sunday, one hour and a half? O oh, ang meeting ng inyong cell for, for one hour? Sarap-sarap kung mag-meeting ang mga cell natin eh. Sa mga restaurant pa eh. Di ba? Iba nga, dito pumupunta pag nakita nila, wow, nandito ang coffee maker, may coffee, may... Dito na lang tayo. Ah, timpla the way you can, Di ba? Alam mo, pag sinabi mo sa karelasyon mo na I need this space. Na sasakal na ako. Lumayo-layo muna tayo sa isa't isa. Do you feel it sometimes? Parang nakakasakal ang relasyon mo sa Panginoon. Na gusto mo ng space? You don't love him. And you don't love her. sa a human relationship. Pagbihira ang bihira na kayong magkita. Hindi na love yun. Ilan na magkikipag-break mommy ha? Number five. Test five. When you love someone, you want to give him the best. <laughs> the best, not the least. Right? The highest, not the lowest. The best of your time, the best of your treasure. Hindi yung spare time, hindi yung tip. kundi yung costly. Yung bang katulad ng diwa ni David, pagkatapos niya maranasan ng grace ni Lord, sabi niya, I will not give to the Lord that which cost me nothing. Hindi ko ibibigay sa Panginoon yung hindi ko, ng hindi mahal sa akin. Number six. Pito lang po to. Kaya wag kayong magalala that I'm going overtime. Okay lang naman pagguul sa love ni Lord, di ba? Kahit mag-overtime, pwede ba kayo? Oh, yung iba hindi sumagot, e, kararating mo lang pagkatapos. Ikaw pa nagsasabing na go overtime si pastor? <laughs> When you love someone, can you read that with me? Want to read? Read. When you love someone, you want to tell others about him. Hindi ka nga tinatanong, nagkukwento ka na. Nilalagay mo kagad ka sa Facebook, sa My Day at saka sa Instagram. Kung may friends fair nga, ilalagay mo pa rin eh. <laughs> Because you want to talk about him. You want to talk about her. Pag kinaihiya mo yan, that's not love. In human relationship, when you love someone, makikita mo nung unang panahon, Sister Baby, Sister Telma, di ba? Sister Levy, Sister Virgie. Hawak-hawak mo sa kanyang gamay. Nasa eskolta kayo. Hindi nyo na alam yon. <laughs> Namamasyal pa sa luneta, kahit walang pera. Di ba? At pag nakita kayo nang iba, nakatingin kayo ganun, tapos kayo pang lalapit. Kung hindi kayo napansin, ay siya nga pala, ito si ano. That's loving someone. If you love the Lord, hindi ka mapipigilan kahit ng sibat para i-sabihin mo ang pag ng Panginoon sa kanila, kung paano kanya iniligtas, kung paano sila iniligtas. When you love the Lord, you want to tell everyone about the Lord Jesus Christ. And number seven, when you love someone, you want to be loyal to him. You want to be loyal to her. magiging tapat ka, magiging loyal ka, hindi ka papayag na magsalitahan ng sila ng laban sa Kanya. Many, many years ago, tagal na yon. sa Facebook, may nagsalita ng masama laban sa PCEC, Siguro gusto niyang gawing pabiro, pero masama ang dating eh. At laban kay kaibigan ko sa kay Bishop F. Tindero. Binala kong i-ignore, pero sabi ko, meron naman akong pwedeng masabi para sa kaibigan ko. Bakit hindi ko siya pagtatanggol? So nagsulat ako doon, kung meron kang masamang Sama ng loob laban sa ating kaibigan, sa ating bishop. Huwag mong gamitin ng Facebook. Pwede mo siyang kausapin kung hindi mo siya makakausap. I will arrange a meeting. Tawag nga niya sa PCEC, pa-ECEC eh. <laughs> Hindi ako pumayag na magsalita sila ng laban sa kaibigan ko, no public, alam ko naman hindi tama ang kanilang ginawa. Eventually, ang sabi ng mga kaibigan niya sa Facebook, ala ka! <laughs> ganoon, ba't ka nagsalita? Eventually, naging kaibigan ko yung nagsalita ng ganoon. Uh, na Narealize niya na hindi pwedeng ganong biro sa Facebook sa mga tao na masasabi kong kaibigan. Masasabi kong kaibigan kita kung may nagsalita ng masama laban sa akin, hindi ka pumayag na hindi ka magsalita. Pag hindi ka nagsalita, baka hindi tayo tunay na magkaibigan. Kung mahal mo ang Panginoon, maraming challenges Maraming hindi na niniwala. Pwede ka bang magsalita at sabihin mo, Teka, teka. Hindi ganun ang pagkakilala ko sa ating kay aking Panginoon. Ganito ang ating Panginoong Esus. Kahit magtampo ka sa akin, kahit magalit ka sa akin, hindi mo ako pwedeng pigilan sa pagsasabi nito. Of course, in a very compassionate and loving way, we will stand sapagat loyal ka sa ating Panginoon. Tanong ng Panginoon sa iyo, gaano kita makakamahal lampas pa sa pwede mong isipin at imaginin? Ang tanong ng Panginoon sa iyo, gaano ko kamahal? Gaano mo ako kamahal? Siguro yung iba sa inyo, bago kayo rito, hindi nyo maintindihan kung anong relationship na ito na meron tayo sa ating Panginoong Yesus. Maybe ngayon mo lang narinig na grabe palang pag-ibig niya sa iyo. Kahit pag mo yung lahat ng pag ng mga tao sa mundo para sa iyo, hindi pa pwedeng itumbas sa pag ng Diyos para sa iyo at para sa akin. Pero inihingi niya na, mahalin mo siya ng buong puso. At ipakita mo ang pagmamahal na yon para sa Kanya. Kung first time ka rito, gustong gusto kong sinabi ni, pwede ka kahit na sinabi ni, ni Max Locado, commenting on that verse, commenting on that verse, Revelation 3.20. You know that verse, di ba? Tingnan niyo ako'y kumakatok sa pinto, ako'y nakatayo sa pinto at kumakatok. Kung sino mo ma makapakinig ng aking tinig at magbukas ng pinto, Ako'y papasok sa kanya, makakasama siyang kakain. If anyone hears my voice and opens the door, I will come into him, and eat with him, and he with me. Pinicture dito ang ating Panginoong Jesus na siya'y kumakatok sa pinto. Alam niyo bakit siya kumakatok? Kasi nasa labas siya Alam ba niyo kung anong picture dito? Isang church na si Jesus ay parang tagalabas na. Kasi busy-busy na ang church sa so maraming bagay, pero hindi talaga eh, natupag ang kanilang gawain para sa Panginoon. Sabi nga, I stand at the door and knock. Uh, Sabi po ni Max Locado ukol dito, The world rams at your door. Ang sanglibutan, iba kung kumatuman sa iyo, hindi kumakatok, kumakalampag sa iyo eh. Sumisigaw ka niyo! At yun ang pinapakinggan mo. But The voices scream for your allegiance, tinatawagan ka ng pagkalampag nila at ng mga tinig nila, kailangan amin ka, maging loyal ka sa amin. Pero si Jesus softly and tenderly requested. Pagbuksan mo ako. Papasukin mo ako. Aling boses ang pinapakinggan mo, ang sabi ni Max Lucado. There is never a time that Jesus is not speaking. Maybe in mo narinig, pero there is never a time that Jesus is not speaking. There's never a room so dark that the ever-present, ever-pursuing, relentless, tender Father is not, is not there. Tapping gently on the doors of our hearts. Waiting to be invited. And it continued. Kokonti ang nakikinig sa kanyang tinig. Ko ang nagbubukas ng pinto. Sana wag mong interpret na yung kawalan mo ng feeling. Ang ibig sabihin, wala siya diyan. Sapagat ang sabi niya, Surely I am with you always to the very end of the age. never will I leave you never will I forsake you never pretty tight to my I began kapatid. Today and even last Sunday, nilantad sa atin ang pag ng Diyos na sobra-sobra, na mahirap i-describe. At ngayon, sinariwan at inyon, pinikita naman kung anong inihiling ng Panginoon sa iyo at sa akin. Alam ko laging kumakatok ang Panginoon sa ating mga buhay. Pwedeng sabihin mo sa Kanya na, Lord, ayaw kong nasa labas ka. Binubuksan ko ang aking puso at kaluluwa. Pumasok ka sa buhay ko more fully. Ikaw ang umangkin sa akin. Ikaw lamang ang aking sasambahin. Ikaw lamang ang aking paglilingkuran. Tayo po'y manalangin. Dakila naming Diyos, aming Ama. Salamat sa napakadakilang pag-ibig na kailanman hindi namin lubos na maunawaan kahit isang libong taon. Pero iniling namin ng iyong Holy Spirit ang lalo pang magpaunawa sa amin nito. Punuhin mo ang aming puso at kaluluwa sa tamis, sa lawak ng iyong pag -ibig. We want to drink from your love. Satisfy mo po ang aming puso. Dumalo yung pag-ibig ito sa aming mga buhay. And Lord, we invite you to come to our lives more fully. Come to this church more fully. Take over. Rule over us. Pour out your kindness sa lahat ng anak mong sa iyo. Nagbubukas ng kanilang puso, ng kanilang kamay, ng kanilang kaluluwa. Come to, the, to us, Lord Jesus. Increase our love for you. Increase our obedience to you. Increase our loyalty to you. Thank you for your love. We love you, Lord Jesus. Amen and amen.